Good evening po sa mga followers natin dyan sa YouTube channel. First time ko po ulit mag-live dito sa YouTube channel natin. At magandang gabi po sa inyo. Sa lahat po na nag-subscribe sa YouTube channel natin. God bless all po sa inyong lahat. At maraming salamat sa pag-subscribe niyo sa YouTube channel ko. At ganoon din po pala sa Facebook page ko sa Alipin ni Jesus Nazareno. Mamaya po may healing water tayo. May healing water po tayo sa Facebook page ko ng 9:30. Ito pong araw po ng Lunes, November 28, 2020. Sa mga followers po natin dyan. At magandang gabi po sa inyong lahat. Mamaya po ay may healing water po tayo sa Facebook page ko ng Alipin ni Jesus Nazareno. Libre po ito. Pakipollow na lang ang Facebook page natin at ganoon din pakisubscribe sa YouTube channel natin. Good evening po sa inyo, Ermilita. Ulitin ko po, lahat po na nagpapagamot ay ang gamutan lang natin ay November 29 at 30. 20 pieces po ang dinadagdag ko sa pasyente ko dahil po ay hindi po natuloy ang paggawa ng altar. Sa December 1, 2, at saka 6, 7, 8, 9. 20 pieces din po ang idadagdag ko. Kahit hindi po kayo nakalista, basta pumasok po sa 20, kukunin ko po. Wala pong bultuhan. Sa isang family lang po, kung 4 ang magpapagamot, 4 lang po. Wala pong 5. Kawawa naman po yung pumupunta sa bahay. Yun lang po yun at maraming salamat. Ulitin ko, November 29, bukas po ang gamutan at 30, holiday. Additional po tayo ng 20 dahil hindi po natuloy ang gamutan. Mamaya po ay may healing water tayo ng 9:30 PM o 10 PM sa Facebook page natin na Alipin ni Jesus Nazareno. Ang December naman po ang gamutan natin, 1, 2, December 1, December 2, tapos 6, 7, 8, 9 ng December, 13, 14 po ng December, tapos 20, 21 ng December, 28, 29, 30 ng December. January, hindi ko pa alam, magla-live pa ho ako yun. Magkita-kita po tayo. Lahat po ng gusto magpagamot, nag-additional po ako ng 20. Ayan po. Maraming salamat po sa mga nagla-like dyan, sa tracing nanonood, at magandang gabi po sa inyong lahat. Pakipollow naman at pakishare na lang po ang video natin. Shoutout po sa lahat. Vilma, taga Taiwan, at ganon din kay Tehedja. Mapagpalang gabi din po sa inyo, sa inyong lahat. Inmundo Giyang, mega shoutout po. Pasensya na kayo kung hindi ko kayo nare-replyan dito sa YouTube channel. Talagang alam niyo naman po. Wow, thank you po ako. Pwede po kayong pumunta at marami pong tumatawag pa. Ulitin ko pala. Yung number na 093945692627 ay GCash number lang po ni Apusinda yon at hindi na po sumasagot sa Apusinda doon kasi meron po itong mga scammer minsan ng loloko na hindi naman po pumupunta. Ulitin ko 093945692627 093945692627 ay hindi po tumatanggap si Apusinda doon ng magpapa-schedule. Pwede na po kayo pumunta basta 20 peraso lang ang taong dinadagdag ko. Kasi hindi po natuloy ang paggawa ng altar. At yung 0919-8356636, 0919 smart po yun, 0919-8356636 ay hindi na po yun available na number. At pag may sumagot po yun, hindi po ko yun. Hindi ko na po yun nilolodan. Matagal ko na po hindi ginagamit yung number na 0919-8356636. Ang active lang po dyan sa GCash ni Apusinda yan, 093945692627 po. Yung 0919 na smart, hindi na po yung gumagana. Yun po at magandang gabi po sa inyong lahat. At mamaya magkita-kita po tayo sa Facebook page. May healing water po tayo doon. Ulitin ko, minsan nakakabasa ko dito sa YouTube channel ko. Wala pong bayad dyan. At libre po yan ang healing water, panalangin. Pakilike na lang po at pakishare na lang po yung video natin. 9:30 to 10 PM po. Mamaya, ulitin ko. Mamaya po tayo may healing water ng 9:30 to 10 PM po.
mamaya sa Facebook page natin ng Alipin ni Jesus Nazareno. Ulitin ko po, pwede pong pumunta ng November 30, bukas, November 28, 29, 30, additional po tayo ng 20 dahil hindi po natuloy ang paggawa ng altar. Lahat po na nakalista, yung po mauuna dahil sila po ay porsigidong pumunta. At pagdating ng December 1, 1, 2, at saka 6, 7, 8, 9, 13, 14, 20, 21, 27, ay 28, 29, ay 27, 28, 29, ang gamutan po. Yan, at magandang gabi po sa inyo. Maraming salamat po sa lahat ng pag-share. Ulitin ko po yung number na tinatawagan nyo dyan, 0939-456-9627, ay hindi na po tumatanggap siya po sindado ng schedule, ay GCash number niya lang po yun. At yung 0919 na smart ko dati na 0919-835-6636 ay wala na po yun. Hindi ko na po yung ginagamit. Pag may sumagot po doon, scammer po yun. Yan po. Maraming salamat at magandang gabi. I-upload ko muna yung video na isa. Salamat po. Magkita-kita po tayo mamaya sa Facebook page ko ng 9:30 to 10 p.m. Magandang gabi po sa inyong lahat. At 6:29 na, 6:30, magdasal na po kayo. Maraming salamat po sa lahat na nag-follow sa atin dyan. Pasensya na kayo at hindi ko naman po ma-replyan lahat ng mga message nyo dito sa YouTube channel ko. Maraming salamat po at God bless sa inyong lahat. Thank you so much po at magandang gabi. At Lunes po ngayon pala. Bukas po yung mga nagpapagamot. At marami na po nandyan. Natutulog na po doon sa garahe. At bukas po na sila ay gagamutin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat sa like at follow sa Facebook page natin at sa YouTube channel natin. God bless all po. Magkita-kita na lang po tayo mamaya. Maraming salamat po at papatayin ko na po ito. God bless po sa inyo. Share na po ako. Maraming salamat po. Wilma, Rada, Jaime, Delia, Nora, Wilma, Inmundogian, at Archibis, Evelyn. Maraming salamat po at God bless. Bye-bye po. 7 minutes and 35 seconds na po tayo. Upload ko muna po yung video ko na isa. Maraming salamat po. God bless po. Evelyn, maraming salamat din po at God bless po sa inyong pamilya. Patayin ko na po to ha. Paki-like at share na lang po sa lahat po nanonood dyan at maligaw rito. Paki-like at paki-share na lang tayo sa Facebook page at paki-subscribe na lang po yung notification bell. Maraming salamat po. Magkita-kita na lang po tayo sa Facebook page mamaya. Thank you. God bless. Salamat po. Bye-bye.